Hello guys, this is King and welcome to PinoyTube. So for this video, i-unbox natin yung Alcatros X-Crop Chroma 3000 Low Profile Gaming Keyboard by Armageddon. So, stay tuned guys! So, simulan na natin yung unboxing. So, sa harapan ng box ng Alcatros X-Crop, makikita natin yung pinaka-image ng keyboard. Tapos nakalagay multicolor backlight, soft and silent low profile keys at 6 hotkeys. So sa gilid meron siyang 6 hotkeys. Sa ilalim, same lang din yung nakalagay. And sa likod, nakalagay multicolor backlights, fast actuation and low profile, quality and reliable soft touch membrane keys. So hindi siya mechanical guys, membrane lang siya. So manufacturer's 2 years warranty. And compatible to XP, Windows Vista, Windows 7, Windows 8, and Windows 10, and Macintosh daw. So, buksan natin yung box. And meron siyang seal. So, manipis lang ng keyboard guys. And wala siyang footrest sa ilalim. Titestingan natin kung okay ba tong keyboard na to. Yan. So, kabit muna natin yung USB. So, pag tinignan nyo guys, mababa siya eh. Parang pang andating niya is yung parang pindutan ng mga laptop. Yan. So, dito sa left side, meron siyang mga special hotkeys na pwede natin pindutin. Parang pinaka-shortcut. Home, play, backward, forward, tapos yung volume niya. Tapos, dito sa bandang baba, may nakalagay na parang bumbilya. So, ito siguro yung on-off ng ilaw niya. So, saksak muna natin siya sa computer ko para makita natin yung ganda niya. And so, nakabit na natin siya guys sa computer ko. And fix nga lang yung ilaw niya. Confirmed na hindi siya talaga totoong RGB. So, full spectrum yung lights niya. Kung ano yung nakikita niyong ilaw sa keyboard na to, yun lang yung ilaw na combination niya. Bali, yung button na to, yung may bulb or yung may bumbilya, bali, toggle lang siya ng on-off ng ilaw. Yan. So, medyo malakas naman yung ilaw niya. And medyo mababa yung, yan, low profile talaga siya. Yung sa mga sanay sa pindutan na parang laptop. So, kung gusto niya ng keyboard na parang laptop, pwedeng-pwede siya kasi mababa lang yung keys. Tapos, meron din siyang shortcut dito sa taas sa mga buttons sa function. So, bali, dalawang ways para mapagana niyo yung button na yon. So, pwede rin natin gamitin yung function na Fn, F1 para sa music, tapos Fn plus F2 volume down, Fn plus F3 volume up, Fn plus F4 mute, Fn plus F5 stop, Fn plus F6 back, tapos Fn plus F7 pause or play, Fn plus F8 forward, Fn plus F9 email, tapos Fn plus F10 home, Fn plus F11 lock keys, tapos Fn plus F12 calculator. Ayan. So yun yung mga shortcut na pwede nating gamitin sa kanya. Ayan. So nakakabit na nga siya sa computer ko guys. So ginawa ko is pumunta ako sa keyboardtester.com. Tapos pag nandun na kayo sa website, i-click nyo yung launch tester. So, pag lumabas na yung tester guys, kailangan i-click nyo muna siya ng left click para ma-confirm na nandun ka na sa browser na yon. Kasi simulan na natin pindutin yung mga buttons ng keyboard para ma-check natin kung functional lahat. Pindutin ulit natin yung numlock kasi mamaya dun sa numbers hindi natin mapipindot yung mga numbers. Tapos yung space.
insert, delete, home, page up, page down, tapos 7, 8, 9. Tapusin na natin lahat ng numbers, plus sign, minus sign. Okay, na-trigger naman lahat. Tab. So yung tab, ayun, gumana naman guys. Pag hindi umano yung button, try nyo na kasi minsan nagkakaroon ng conflict. Enter. Sa shift. Ayan. So gumagana naman yan. Makikita nyo guys, nag-yellow yung button. Tapos yung isang ship, pinangalanan nila ng Alcatraz ng brand nila kasi wala na silang mapaglagyan ng space. Tapos control, Windows button, bubukas yung Windows, click lang ulit natin. Alt, space. Ang function, wala naman siya dito. So, yung ilaw, tapos control. So, swerte naman tayo kasi gumagana lahat ng buttons sa nabili kong keyboard. Ang tanong lang dito guys is hindi natin syempre alam kung gaano siya katibay kasi yung tibay ng gamit nakadepende sa kung paano natin ginagamit yung keyboard or minsan swertehan na lang din yan. And so sana sa mga gustong bumili ng Alcatraz X-Craft Chroma 3000 keyboard na low profile gaming keyboard, na pwede nyong gamitin yung description box ko dyan sa baba na nakalagay sa description box kung saan nyo siya pwede mabili. And syempre malaking tulong din yon sa amin sa Pinoytube. So sana sa mga bibili, nabigyan ko kayo ng konting information about sa keyboard na to. So if you like this video guys, don't forget to like it. Kung hindi nyo naman type, dislike it. And for more Pinoytube videos, don't forget to subscribe. This is King of Pinoytube signing out. Thanks for watching. Bye!